Patiran ti karon, oh. Anong kailangan kong gawin? Ninduta sa hangin, oy! Lami, kayong i-relax na rin dapita ba? Uy, kinsa naman po ng bayhana dihang nagpungko. Matay murag mangihi na po ni ay. Ha? Ato dong duulon, be? Anong ginagawa mo? Si Karia man eh. Oh, Romel, tanawa kong ihidog, pero tinatin-awa dong. Pwede na kuruni mo, daruhon dong. Hoy, Karia, nagbago na po kag-content ni Apil na po gaan ang ihi-ihi din sa social media. Pastilan yun mo eh. Sige, kag pangihi diyaw niya na nanawag pag yung kaglaki. Ay, shit, miming, nanaghanag yung uray mo, no? Kung saan man, di ka mahunong niya, patiran di ka. Di ka mahunong? Hmm? Tarong, ha? Sige, kag pangita ang Romel. Nya, tinaw na imong ihi. Pero sige, magapangita. Patiran di ka ron, no? Anong kailangan kong gawin? Da, lagpot ka lagi. Pangihi, kaya mo na kay papatiran ka mong kanan. Naldito ra ba ko?